The marketplace is empty, no more traffics in the streets. All the bitter stools are silent, no more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labors, in the courtroom no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The king is coming, the king is coming. Praise God, he is coming for me.
Salamat sa Panginoon sa mensahe ng awit na inihandog sa atin sa pamamagitan ng piano, mga kapatid. Kumusta na ang mga, sa English pa, they that remain. Magandang lingwahe yan, magandang termino. They that remain. Ibig sabihin, the remnant. Kumusta na ang mga kilusan ng mga 144,000? Amen? Kailangan, we have to be assured na ang 144,000 ay maramdaman at makikita na natin ang galaw at buhay na may Kristo na naging makapangyarihan niyang grasya ay nangingibabaw sa kilos at desisyon ng mga anak niya. Diyan sa Amerika kay Ate Evelyn Andaya, diyan sa Troy, New York kay Sister Raisa, diyan sa Cebu, no? Sa Charity Crystal Gutierrez, kay Evelyn Silidio, kay Sir Rapi Orlena, kay Delia Fonte diyan sa Nueva Ecija, Gabaldon, kay Willie Apaw diyan sa Toril, Davao City, kay Ma'am Janice Idrada diyan sa Kawayan, Isabela. Si Architect Arnel Villacampa ng Davao, isang elder ng pinakamalaking iglesia sa Mindanao, sa Camus Sano Church. Kay Anusuya Alvarazo, kay Sister Daisy Aranal, kay Dr. G.C. Agra dyan sa America or Africa possibly. Kay Pastor Seth Magat, ang ating mabait, masigasig na district leader dyan sa Bulacan, ng inyong mga kasamahan, ng ating kapatid. Kay Jerry Long, yes. We have to yes of the message, Brother Jerry. Kay Dave Visser Magtrayo, kay Mary Ben Giliardo, kay Pastor Sam Escosora, kay Sir Elias Balanhay, kay Yesat Atheo na Checa family, kay Nining Pagaran, kay Zagir Parwana. Purihin natin ang Panginoon sa ating patuloy na paglalakbay sa kaalaman na ipinagkaloob ni Kristo para lamang sa ating henerasyon. Napakaganda. Para lamang sa ating henerasyon. Ang ating subject ngayon, papasok na tayo sa sunod-sunod na chapter na last the events according to the sequence by the Ellen G. White Estate. So, dito na tayo sa chapter ng County Living, kapatid. Pero pinamagatan natin itong County Living and the Law of Timing. Yeah. Importante yung Law of Timing. Now, mayroon tayong episode niyan sa nakalipas, dinaanan natin yan yung the principle of the Law of Timing. Dapat mahawakan natin yan, yung principle na yan. Kasi biblical yan, kapatid. It's a biblical. When we talk about time, time is a movement from one point to another point. From one frame to another frame. Ang tawag niyang time, kapatid. There is no movement without time. Without time, there is no movement. So, napakaganda yan na Itong country living ay isang discussion, isang theological concept, no? Na maraming panahon, maraming bisis hanggang ngayon na naging sanhi ng pagkawasak, pagkagimbal, pagkadismaya, pagkatison, no? Ng maraming mga mananampalataya. Ang country living ay naging konfrontasyon na issue between a pastor and an elder, between an ordinary member and a district leader, between the mission president and the constituents. Napakaraming mga higwahan, labanan, mga pusong nawasak sa ganitong mga usapin. Ang tanong dyan, binasa kaya nila? Binusisi kaya nila at hiniling sa Panginoon kung ano ba ang konteksto at intensyon? Nakikita kaya ng mga
tao o mga mananampalataya ang movement, dynamics ng instrucciones para sa mga hermanos-hermanas. Instrucciones para hermanos-hermanas sa huling henerasyon. Remember, this is a movement. Great controversy is a movement. Story of redemption is a movement. Restoration movement, restoration is also a movement. A movement where it has a beginning and it has an end. So itong country living ay marami din itong mga quotations na ipinagkaloob ng Panginoon sa pamamagitan ni Ellen G. White. Pero sa konteksto ng Bibliya, sa life ng patriarka, sa life ng mga apostoles, and even the life of Christ Himself, specified the motive to give us a model, an instruction para sa ating kapatid. Tandaan ninyo ha, Alvin Martin, James Jim, kay Vic Agosto, and also in America, Wesley Baggett. Around the world, Adventists had been shaken by the issue of country living. It becomes the point of controversy where hearts were broken, families were disgruntled, relatives are separated because of this country living concept. In the context of the story of redemption. Pag sinabi naman country living ay maalala natin, di ba, nung nakaraang kagabi, kasi sa previous chapter talks about health, healthy lifestyle, instruction ng Panginoon. So titingnan natin ngayon kasi matagal na ito matagal nang naisulat. Pero hindi ko alam kung naitanong kaya natin sa ating mga puso't isipan. From the members to the leaders of the church. From the mission, conference, union, division to the general conference, and to the scholars of the institutions of the church. Have we ever asked the question on the quotation by Ellen G. White? May quotation si Ellen G. White, mga kapatid. Ang quotations niya na binasa natin kagabi, ito ang kanyang quotation. Okay. The health reform, I was shown, pinakita sa kanya, is a part of the third angel's message. And it's just as closely connected with it as the arm and hand with the human body. Testimonies for the Church, Volume 1, page 486. Last Events, page 80, paragraph 4. So titingnan natin ito ngayong kapatid na statement. But we really need to ask God to help us understand. Okay? Shall we bow our heads for prayer? Special prayer for this topic. Kasi mabigat ito Kailangan ingatan sa bawat isa natin na panghawakan tayo ng Holy Spirit sa mga oras na ito. Shall we bow our heads? Great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we come unto you, Lord, to thank you for this privilege of coming together and listening to your words, because you are now gathering your people. We thank you, Lord Holy Spirit, for providing us the strength to decide to open our cell phone, to open our computers and our tablets, our iPads, so we can get into the knowledge intellectually and spiritually. Help us as we continue to deal on the quotations, the statements, the visions that were shown to our sister Ellen G. White. Thank you for granting a request. In Christ's holy name we pray. Amen. The health reform I was shown is part of the third angel's message. Question: where is that health
in the third angel's message? Well, saan kaya? Basahin natin ang third angel sa word for word in the word in the Bible. Basahin natin. And the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, verse 10, tama lang yan ha, continuous yan. The same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire, brimstone, in the presence of the holy angels, and in the presence of the Lamb. Saan dito mga kapatid ang health issue sa dalawang verses na ito? Saan kayang health dito? Sa drinking? Ano yung ininom? Saan dito natin masasabi yung health reform? Pag-isipan daw natin ngayon. Saan yung sinasabi? The health reform I was shown is part of the third angel's message. Ang mensahe ng third angel ay ganito lang. And the third angel followed them, saying, nagsalita, saying, with a loud voice, malakas, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God. What is the health message right there? That can save the people or humanity. What is to be reformed in the health, in the context of this third angel? Hala, kapatid. Tingnan ko nga kung ano i-type nyo nga dyan kung saan natin. Paki-type nga dyan sa inyong mga cellphone ngayon. At babasahin daw natin kung ano ang inyong kasagutan. Tingnan natin, saan dito ang health reform na mensahe? Pag sinabing reform, ibig sabihin, mayroon na siyang hinugutan. So, i-reform lang. Sa mga reform, I love the reform movement. Kasi yun naman totoong movement. Ang totoong movement ng mga anak ng Diyos is reformation. Kaya tayo talaga kapatid, huwag nating ipagkait na tayo yung mga reform. Amen? Reform. Tayo kapatid. Reform. Di ba? Kasi yung word na reform ay isang positibo yan in the eyes of heaven. Saan kaya diyan kapatid? Pakilagay ngo dyan. May sumagot ba? Ano, saan yung health reform dyan sa third angel? Pakibasa daw, Sister Raquel. Yung health reform sa third angel. Grabe. Third angel, nagsimula sa, if any man worship the beast and his image and receive his mark and his forehead, the same shall drink of the wine of the wrath of God. Iinom daw sa wine of the wrath of God, poured out without mixtures into the cup of his indignation. Kahit isang oras siguro tayo nito kapatid, kung ano pag-usapan ito. Saan dito yung health? Tapos may mabasa sa right hand, justification by faith. Ano sinabi ng justification by faith? No? Ano yun sinasabi? Oh, my beloved friend. Kailangan talaga natin pag-isipan ito. So, sa aking kaibigan, kay Pastor Elmer Arrogante, good that you come into the line. I love you, brother. We need to grow in grace. What we have in MBC is not good enough to finish the race
undefiled, and not fornicated. Because the good news, God has loved us so much that He gave His final instruction to us for our generation. Kay Hilskensi Antipuesto, kay Elgin Endi, kay Jembert Ferrer, kay Ray Alar, Isis Eman, kay Hemrich Delport ng Canada, Esther Frasconeri ng Nueva Vizcaya, kay Leo, kay Ronelen Velasco, diyan sa Davao, kay Sister Evelyn Orosa, Alvex Martin, Shane. Mabigat ito eh. Kasi saan ba ito? Kasi kung si Ellen G. White ang ating susundan sa kanyang mga nakikita, kailangan natin mag-justify ito. We have to give justice to the statement of Ellen G. White. Anong statement niya? Ito. Health reform, I was shown, is part of the third angel's message and is just closely connected with it as are the arm and hand with the human body or human body. Paano? Ano ang connection? So, it talks about connectivity. Kung health reform is a message for us to meet Christ at the cloud, if health reform is a vital component in the totality of restoration as we move into a life back to the original Garden of Eden. Kasi yun ang napag-aralan natin kagabi sa mga statement ni Ellen G. White. Paano nakakonect yan sa third angel, mga kapatid? Kasi ito lang ang third angel eh. If any man worship the beast and his image, the same shall drink of the wine of the wrath of the fornicator. Bigat ito, kapatid, no? Now, ang importante dito, kaya sa palagi pag-uusap namin ni Pastor Mabida, isang professor ng theology dyan sa SIPAC, mabigat ito, boy, no? Saan ba ang koneksyon ng third angel sa health reform? Saan ba ang health message dyan? At ano ba ang reformation na kailangan natin? Kasi kung mayroong reform, ibig sabihin, there is a deformation being affected by the enemy of Christ. So we need a health reform message. Ang tanong, saan ba dyan sa third angel ang health issue? Ang issue ng health. Ayan, kapatid. Pero mayroon tayong dapat titingnan kasi part. So it's not the whole. It's only a part of the third angel's message. Question. What makes it a part of the third angel? Kaya nga pag hindi natin papanghawakan yung salitang movement, sa great controversy, always remember na ang ating life, ang backdrop, yung sa likod ng lahat ng kaganapan, ng bawat segundo ng buhay ng tao, there is that backdrop, the great controversy. And in this great controversy in our time, it is being highlighted by the enemy who is already transformed as an angel of light and had maximizes his ability to imitate, to copy the work of Christ. Remember, Ellen G. White said, Satan work. Ano sinasabi sa nakaraan nating mga episode? Previous, panoorin nyo yan sa YouTube na yung work ni Satanas. No? Kung ano ang trabaho ng Panginoon, yun din ang trabahuin niya. Pero sisiguraduhin niya na hindi ka makarating sa dulo, sa point. Kaya nga, ayaw niya na makapasok ka sa 7. Sinanay ka na hindi ka makapasok sa 7. It is a generational movement ng kaaway. Hindi ka talaga makapasok sa 7. So ano yun? Ano ang dapat? Brother Longno, please tell me. You write right there in your iPad para mabasa natin ang sagot. Saan ang health message sa third angel's message?
brother, ang aking kaibigan. Matalik kong kaibigan yan. Kaibigan ko yan. Si Long, no? Tulungan mo nga ako ngayon. Tulungan mo ako. Saan ang health message dito? Kasi ito, warning na ito eh. Kaya nga, if any man, warning na if. Kung hindi ka, yan. Kung ikaw ay ang word na if sa Bisaya, kung. Sa Tagalog, ano sa Tagalog yan? Kung. Sa Bisaya, kung. Kung hindi ka. Kung ikaw ay manatili sa pagsimba, if you continue, if any man worship the beast, and he said, saan yung health dyan? Kapatid, tagal natin makamove nito. Actually, ang sunod natin na topic nga, country living eh. Kaya health nga ang ating maging issue dyan eh. So, ang background, panoorin nyo ito kasi diniscuss na natin ito doon sa Revelation series. Talagang nireview ko lang tayo ngayon na itong health reform. Bakit may health reform movement? Dapat maintindihan ng iba nating mga nangingilin sa araw ng Sabat, Saturday, na ngayon ay umaatake na sa tinatawag na 70 Adventists of the General Conference. Ang tawag nila main church or mainstream church. Kasi siyempre, naggumagamit na ng mainstream kasi mga conspirituality yan eh. Kasi ang tawag sa mga conspiracy, mainstream media, mainstream government. Parehas, magkapatid nga yan sila eh, magkapatid. Mayroon tayong talakayan dyan. Talakayan, special na talakayan tungkol dyan. Pero dito tayo, no, na ang backdrop ng ating great controversy, gumagaya talaga ito si Satanas. Ang panggagaya niya, no, na angel of light siya. Kaya nga sa simula pa, di ba, nung Lunes na, siyempre, gagawin niya from sickness to health. Yan siya eh. Light-bearing siya. Yung light-bearing niya. Kaya nga, justification by faith only, by the grace of Christ. We are justified. Kailangan natin, kapatid. So yung health reform, ano yung tamang health reform? Yung health reform na sinasabi, sunlight, ano yung new start ba? Ano yung new start? Ano yung meaning ng N? Nutrition. E, exercise. W, water. S, sunlight. T, temperance. Diba? A, air. R, rest. And T, trust in divine power. Yan ang pinaka-essence ng health reform. Ang problema, ang health reform ng mundo ngayon ay mga health protocols, mga healing movement, mga health ministries, mga tinatawag nilang mga ministry of healing, na ginaya, kasi may ministry of healing, di na sinulat Sister White, mga ministry of healing na halos linunod ang lahat ng membro ng Adventist. From the four corners of planet Earth, binaha ang mating mga tahanan ng iba't ibang klasing uri ng panggagamot. Bakit? Kasi iba't ibang uri ng sakit ang ating naranasan. Kaya yun ang fertile ground ni Satanas na ma-absorb, malunod tayo sa mga protocol of healing, na itong protocol of healing na to ay pinatakbo ng mga teachings ng liberality, teachings ng yin and yang, the negative and the positive, the tinatawag the invisible line, grabe, where the eyes will all be the window to identify diseases, where all the needles has to pin your back with all these protocols of healing, kapatid, that leads to the class A spiritualism. So when you drink this teaching, the wine, the spiritualism, the wrath of God, the lamp is against these principles, my friend.
We only need to follow Christ's instructions, my beloved friends of the Adventist. Mabigat ito, i-share nyo talaga ito, kapatid. Make a study, read the last day events, puntahan nyo ang source, original source ng mga statement ni Sister White. Kasi mahaba yung kanyang mga isinulat, kapatid. So, may marami siyang explanation. Pero dapat malinaw sa atin. Siyempre, pinagmayabang ng mahabang panahon. Kami lang ang may health. Health is the right hand. Hindi na alam na si Satanas para health din ang kanyang right hand of his gospel of deception. Grabe ha? Grabe. Truth will stand by itself. Grabe. Pero napakaraming statements nila, napakatagal na patriarchs and prophets. Yun, marami siya sinasabi na darating ang panahon na magnets, yung mga electricity, yung power ng kulinta. Sabi nga, sige, bilihin ko na lang yan. Ilagay ko na lang yung power na quantum na yan para magkaroon ako ng super power. Magkano ba ang isa? Oh, may power ka na. May energy ka na dyan. Ididagdagan ko. Gawin kong 10 para maging hindi na ako tatabla ng sakit. Kung gano'n hindi na mamamatay yung mga mayayaman dyan. Kung marami namang sing-sing at mga kulintas, mga pulsiras. Grabe. Wow! The same shall drink of the wine. Worship the beast and his image. Ano yung profile? Ano yung profile? Ano yung image niya? Ano yung marka? And sa kanyang forehead and in his hand. It's the holistic thing, my friend. Hindi lang kung sa ibang political aspeto na sinasabing sabi, it talks about hell. Because the 3 angels' messages united to warn the whole world. Grabe, kapatid. Grabe talaga itong issue ng health. Marami ng mga luha ang nawala, no? Mga luhang umagas dahil sa mga hinanakit, sa mga sinsirong mga kapatid. Mga sinsiro sila sa kanilang mga programa. Subalit noon magkatunggali sila. Both of them falls into the trap. Galing talaga ni Satanas. Galing. Si John the Revelator nga, bumilib nga dyan. And I marvel and I admired after the beast. Pag tayo ngayon, palagi nating atakihin ang mga institusyon na yan at wala tayong appreciation, ibig sabihin, hindi natin na-experience, na-engage ang naramdaman ni John the Revelator. Hindi natin naramdaman. The moment na wala kang appreciation sa movement ng papacy and the world. In other words, we do not understand the Bible and the words of Jesus Christ. We do not understand. Kaya, bakit hindi maintindihan? Siyempre, nabulag na sa conspirituality. Yan. So, dito tayo ngayon sa tinatawag natin, kasi related na ito sila, tuloy na agad ang chapter na 7, country living. Itong country living, grabe talaga. Abing away nito. Pag nag-country living, disiplina, i-band ka. Alam mo, kapatid, sa lahat nga na nanonood, hindi nagpayo ang Panginoon. Isipin mo, 1902 pa ang country living. Ito nga, 1864 pa ito sinulat. Ano ba yung divine ideal? Bago pa isinulat ang country living na instruction, mayroon ng divine ideal. Ano? Binigyan tayo ng biblical groundwork, biblical motive na sa bundok, sa nature sila. Yun ang although everything God had made was in the perfection of the beauty and there seems nothing wanting upon the earth which God had created to make Adam very happy, yet He manifests His great love to them by planting a garden. So it talks about nature, my friend, where the best that we can meditate and glorify the Lord. Now, along this movement, up the fall, nang nahulog, no? Even sinasabi, no? Sa panahon din ni Noah, no? Most of the patriarchs live on the mountain. Doon sila, they prefer to live on that mountain. Now, after Noah, nandoon na sila, most of them hanggang sa bundok sila. No? The ark was on top of the mountain. They were living right there. They were living right there. Then the conflict
emerges, tensions emerges, and they separated, and most of these people went to build the city, and they built Babel, my friend. But here, as secluded home, sa kay Kristo, what were the conditions chosen by the infinite Father for His Son? So if you want to understand the intent of the heart of the Father to His Son, makikita agad natin sa buhay ni Kristo at ng kanyang Ama. Ano yung sinasabi na? Pinili niya a secluded home in the Galilean hills. A household sustained by honest, self-respecting labor. A life of simplicity, daily conflict with difficulty and hardship, self-sacrifice, economy and patience, gladsome service. Ito na yung life. Life na fallen race na ito But yet, there's still the instructions in a secluded home in the Galilean hills. Hindi talaga nagpabaya ang Panginoon. No? Since time immemorial, hindi siya nagpabaya. Kaya nga dito, maintindihan natin na ano bang kahalagahan sa mga instruction ng Panginoon sa ating generation. So mountain is very important because there, alam na natin, basahin nyo yan. Maraming statement dyan, no? So I just omit those some quotations kasi self-explanatory na sa inyo dyan. I'm just getting these most important quotations na pinagbanggaan ng mga Sabadista. Nagbanggaan sila dito. May mga nagsabi pa, no, na kung alis tayo sa syudad, sino magsermon sa... Kung pupunta tayo sa bundok, sino magsermon sa syudad? Tingnan mo ang mga statement na yan. Grabe pagka short-sighted. Blindness ba? Hindi ka pupunta sa bundok, naiiwanan mo ang syudad. Ibig sabihin, hindi mo binasa ang writings ni Ellen G. White. If ever you hear someone, kung pupunta tayo sa bundok, sino na ang mag-mission sa syudad? Isipin mong statement na, what a short-sighted mindset. Hingiin talaga natin ang tawad yan. Sa lahat ng mga leaders na nagsasabi ng mga statement contrary to the statement of Ellen G. White and to the Bible, you have to confess and forsake and ask forgiveness. Alam mo kapatid, kung sumusunod lang sana ang mga Adventist, 50 years ago, wag na yung 1902 o 1903, itong sinabi ni Sister White. Wag na doon. 50 years lang dito sa Pilipinas. 50 years ago, kung sinunod natin yan, we secure a place on the countryside or in a mountain, plant, and then you go back to the cities and live and proclaim. Today, 2020, 2000, pagpasok natin ng year 2000, 2001, 2000, the past 20 years, kapatid. Just lately, 2010, 11, 12, grabe. Grabing pag-skyrocket ng presyo ng lupa sa mga bundok. Kung binili natin yan noon, na 50 centavos lang ang square meter. How much today? Yung lupa sa Tagaytay, yung lupa dyan sa Davao, sa Buda, along the highway, how much? Dyan sa Bacolod, dyan sa Iloilo, dyan sa Dumaguete, all these strategic mountains that overlooks an island, overlooks the seashore, are very expensive properties, my beloved friends. Who could be the richest people on this planet Earth? Sino talaga ang pinakamayaman sana? Kapatid, sino sana ang pinaka-healthy na mga tao na nagsusupply ng prutas at gulay? Where today there is shortage of fruits and vegetables. Sino sana? Tayo yung kapatid. Kailangan maghingi tayo ng kapatawaran. Tayo hihingi. Kasi na-misinterpret natin yung council na kung pupunta tayo sa bundok, sino mag-mission sa syudad? Ngayon nga, mayroon pang inisip, magtayo tayo ng center of influence sa syudad. Saan mababasa yan sa writings ni Ellen G. White? Na magtayo ka dyan sa city ng center of influence. Hindi, kapatid. Yung center of influence, dyan sa Davao, between Davao and Bukidnon, mayroong isang 5-star accommodation na resort dyan sa bundok. Yung mga rough road pa ang madadaanan mo. Mayroong konting rough road. Pagpasok mo doon, 5-star accommodations. Pinupuntahan ng mga seminars, conferences, ng mga mayayaman, ng mga intellectuals yan. Dyan sa boundary ng Davao at Bukidnon. Naging center siya. Naging sikat siya sa mga intellectuals. Kung ginawa natin noon yan,
Simple lang kapatid. We become the center of influence. What a lesson to learn, my beloved friends. What a lesson to learn. Miriam Ratelia, please, my beloved sister. It's not by accident that you have come onto the line because this is now the final. Merlin Rulanti, LB Murajas, kay Ate LG Hustaya, John Mark Gomez, Ani Salpani. Rodney Bergia, away from the city. There's an instruction 1903. 1903 pa ito. Get out of the cities as soon as possible and purchase a little piece of land where you can have a garden, where your children can watch the flowers growing and learn from them the lessons of simplicity and purity. Huwag na tayo mag-imbento ng rason para lang salungatin ang instructions na ito. Because the instruction provided is a divine acknowledgement for the message that Ellen G. White rendered. Get out of the cities as soon as possible. 1903 pa ito, kapatid. Bakit nag-ano siya dyan? Kasi movement ito. Nandoon na. Napakaaga na ng council. Maaga kasi ang tao ay napakatigas na ng ulo. Out of the cities is my message at this time. Ha? Sa panahon na yon, out of the cities, be assured that the call is for our people. Be assured that the call is for our people to locate miles away from the large cities. One look at San Francisco, as it is today, would speak to your intelligent minds, showing you the necessity of getting out of the cities. So it's an American city, San Francisco, California. Kaya maganda talaga na doon itinayo ng langit ang huli, no? The 1834 movement in America kasi western part of the planet Earth where the sun is about to set. Kaya nga exactly yan. Exactly ang motive niyan. Sa Amerika, diyan nagsimula ang movement ng the last church. Kasi western part, pasalup na ba? Pasahop na ang panahon niya. Ang panahon naasan ni muatol sa na kasing ano din yan doon sa time ng last church. Pero ang last proclamation must come from the east. Kaya kayong Pilipino dyan sa Amerika, you have the most beautiful feet. Magandang mga paan nyo. Kasi kayo ang inatasan ng special na mag-proclaim dyan sa mga Amerikano, mga German, sa lahat ng tao sa mundo. Huwag kayong mahiya. Huwag kayong mahiya dyan. Have the comfort. Be assured that the call is for our people to locate miles away from the large cities. One look at San Francisco. Ano bang sinasabi tungkol sa syudad? Marami ito pero kinuha lang natin ng kukunti. The Lord calls for His people. Look. Let us be serious and do justice to this quotation. God, the Lord calls for His people to locate away from the city. For in such an hour as ye think not, fire and brimstones will be rained from heaven upon the cities. Hala, grabe. Pero alam ko naman na marami sa atin, kahit nasa syudad pa, may hinahanda na kayong mga tahanan sa mundo. Amen? Amen kayo dyan kasi mayroon na nahimik lang kayo dyan pero mayroon na kayong mga pinuntahan. Mayroon na kayo dyan. Matagal na kayong naghanda. No? Matagal na kayo. Huwag na kayong mag-ingay. Basta naghanda kayo dyan. Mayroon na kayong hinahanda. Kasi we have to abide in Christ's instruction. Kasi instruction niya yan, no? For in such an hour, proportionate to their sins will be their visitation sa syudad. Kung gaano siya kasama. When one city is destroyed, let not our people regard this matter as a light affair. Grabe. And think that they may, if favorable opportunity offers, build themselves home in that same destroyed city. Grabe. Kung bibigyan lang ng mga kataon, sila rin ang magtayo ng bahay dyan. In the same destroyed city. Magugulat ka nga eh. Magugulat ka nga. Nagbilihan pa ng mga condominium at the heart of the city, of the major cities in the Philippines and around the world. Grabe na. Grabe.
Talagang mapulfill talaga ito. Huwag kayong makalala, mapulfill. Pero yung nakaganyan man, nakagawa ng ganyan, there is still a space to reform. Kaya nga, revival and reformation. Huwag kayong makalala. Kung kayo may nakabili ng condominium sa syudad, huwag nyo namang hinanakit na natamaan kayo ng mensaheng ito. Ito lang nagpatayo ng katotohanan sa writings ni Ellen G. White. Kasi sinabi niya, if favorable offers, build themselves home in that same destroyed city. Ganun talaga ito. Ganun talaga ang mangyayari. Let all who would understand the meaning of these things. Ano yung these things? Yung kanyang kinounsel ba? Basahin daw ang 11th chapter of Revelation. Bakit? Sa 11th chapter ng Revelation, panoorin nyo yung ating Revelation series, ay maintindihan natin. Kasi dyan sa Revelation 11, yan ang woo. May mga woo trumpet na dyan eh. Woo ba? Woo. Woo unto you. Woo na yan dyan eh. Huh? So read every verse and learn the things that are yet to take place in the city. Read also the scenes, yung mga tanawin portrayed in the 18th chapter of the same book. Chapter 18 of Revelation. Kasi sa chapter 18, alam na natin, come out and be separate ka na dyan. Come out na. Ibig sabihin, the whole thing, you have to get out. You have to get out. So yun ang ibig sabihin, kapatid. Kaya natuwa kami kay Brother Oliver G. Goso na talagang buong buhay niya na talagang inanyayahan kami doon sa Nueva Vizcaya, Bayumbong, na binigyan niya kami ng lugar. Talagang napakabait itong si Brother Oliver J. Goso na nasa Austria ngayon, kapatid. No? So dito natin makikita, mga kaibigan, na ang seryosong counsel, cities to be worked from outposts. Hindi nila binasa ito. Akala nila pag pumunta sa bundok, magtatago. Kaya nga nagkaroon ng misconstruction, misapplication, misunderstanding. Grabe. Yung iba naman napunta sa bundok, nagtatago, naghanap ng kuiba. Kasi doon daw sila magtago para panahon ng hindi sila mahabol ng mga kaaway. Mga kapatid, huwag kayong mag-isip. Wala pala kayong Panginoon. You have not trusted and abide in Christ kasi Christ is our protection. Pag pumunta ka doon, outpost lang yun, kapatid, ha? Kayo namang mga district leader, mga pastor, ay sa panahon ngayon, kaya nga ang title natin, Country Living and the Law of Timing. Baka akala pa natin ngayon, magsimula pa tayong mag-country living. Uy! 1902 pa yan, kapatid. Ang panawagan na umalis sa siyudad, 1899 pa. 1899 pa. Who we are to take the ayuta of thought and the essence of it. Natanggalan mo ng kahalagahan ang instruksyon ng langit. As God's commandment-keeping people, we must leave the cities. As did Enoch. We must work in the cities but not dwell in them. Kaya ko'y nagpasalamat dito, no? Dito nga sa lugar ng aming binodcast, talagang buong buhay na nila, no? Ng pamilya na wala silang koneksyon sa mga bagay. They have the buildings, they have the church, pero wala silang koneksyon. Kung ano man ito, kaya they are prepared to live. Ay nagsimula sa puso na walang value ang bagay na kanilang pinanghawakan. In fact, mayroong hinihanda na mga lugar sa malayo. We must work in the cities but not dwell in them. Napakasimpleng language ito, kapatid. 1899. May sinabi, the cities are to be worked. Mabigat din ito. The cities are to be worked from outposts. Said the messengers of God. Shall not the cities be warned? Ang syudad ba hindi natin kailangan warningan? The answer, yes. Not by God's people living in them. Hala? Ang makapag-warning lang para sa mga anak ng Diyos na nasa syudad, yung mga tao na hindi nakatira sa syudad. So kung nakatira ka sa syudad, wala kang karapatan para mag-warning. But by their visiting them, to warn them of what is coming upon the earth. Grabe. Warn them of what is coming upon the earth. Meron din kaming kasamahan dyan sa bundok. Sabi niya, ayaw na niya. Ayaw niya sa amin kasi bakit daw palaging alis ng alis. Nandoon na sa bundok, bakit bababa pa? Tipin mo yan. Ibig sabihin, huwag na kayong mag-warning.
Warning ang ating kailangan dito. For years, matagal na panahon pala ito. For years, I have been given special life that we are not to center our work in the cities. Kaya nga nang itinatag ang mga sanitaryong, malayo yan, mga schools, universities, malayo. Pero ngayon, hinahabol na siya. Wala na tayong magawa niyan, kapatid. Kaya nga, wala na tayo sa country living movement, kapatid. Wala na. Nasa freezing time na tayo. Fleeing time. Panoorin nyo yung ating series na yan. The first 10 or 12 series. We are on a freezing time. Freeze. Para bang na-engage tayo ngayon na hindi ka makaalis? Freezing ka man, pinifreeze ka. Saan mababasa sa Bible ang freezing time? Saan mababasa sa Bible man? Pray that your flight be not on the winter. Winter is a freezing time or on the Sabbath day. Huwag nyo nang hintahin yung sandilo. Kasi, nor on the Sabbath day. Yung movement, huwag mo nang hintahin yung kapatid. Pray that your flight, it's a fleeting time, my friend. This evening, we need to boldly proclaim to you. We have to due respect sa council. Kaya yung law of timing. Ano ba yung law of timing ng council na ito? Hindi natin napanghawakan. Kasi kung napanghawakan natin yung instruction niya, dapat hindi na tayo na problema sa finances ng ating proclamation. Bakit? Kasi hahabulin yung lupa mo sa mga strategic na lugar. So you can move another place. You sell that property, kasi sinabi naman sila, unload your property, sell it. Anong ibibinta natin na wala naman tayong pagmamayari ng lupa sa bundok? Kasi hindi naman tayo naghanda long time ago. Grabe. The turmoil and confusion that fill the cities, the conditions brought about by the labor unions and the strikes would prove a great hindrance to our work. Grabe. Kaya sa atin talaga, Brother Longno, kailangan talaga pray lang, tapos basa sa instructions ng Bibliya. Ni Ellen G. White. You have to pray for the Holy Spirit. Kasi malinaw naman sa kanya yan eh. Ano yung mga bases when to leave the cities? Kung ikaw mismo, hindi mo na maramdaman yung spirituality mo sa connection kay Kristo. Because all around you, the air, sipin mo. Ngayon nga, fleeing time, diba? Ano bang, hindi ka na makapunta kasi kailangan mo ba mag-facial ka? Parang ano ba kadumi ang lugar na pupunta natin? Wala na, pati nga sa bahay, require kang mag-face mask. When to leave the cities? Of course, napakalinaw dyan. Basahin nyo lahat dyan. Nandoon na instruction. The Holy Spirit, by His grace, He will move you. He will convict you. Huwag kayong makinig sa mga tao. Let the Holy Spirit move you with the conviction by the power of His grace. Kasi kung magaya-gaya lang kayo dahil yung iba napunta sa bundok na, dahil kung ito na kung ano sila sabi, pagdating nyo doon, babalik ka rin dyan. Babalik ka pa rin. The turmoil and confusion that fill the city. Sinabi dyan, no? The conditions brought about by the labor unions of Christ would prove a great hindrance to our work. Marami siyang mga specialized nga daw ito. Grabe, ulit-ulit na binigay kay Linyoy. Sinabi niya dito, when to leave the cities? When iniquity abounds in a nation, there is always to be heard some voice giving warning and instruction. Di ba? Tagal na natin narinig yan. As the voice of Lot was heard in Sodom, yet Lot could have preserved his family for many evils had he not made his home in the wicked and polluted city. Marami sa atin ay na-impress na parang masarap mamuhay sa bundok. When it comes to you right now, do it. Do not delay, because delay is fatal. That must be the impression from the Holy Spirit. Kaya, kapatid, yung nangyari, all that Lot and his family did in Sodom could have been done. Kaya naraalaala ko ang aking kaibigan si Elder Lacheca, no? Ang family talaga nila, after experiencing the COVID, napakalaki ng negosyo niya ng mga medicine supply sa mga hospital. Lockdown, maraming nasisiraan ng baitan. Siya freeze. When you will be freeze, if you are imprisoned in your own health, you are imprisoned in your own
Grabe, pati yung buong buhay mo, nakulong ka. You could not do things na hindi ka makapunta, hindi wala ka mapuntahan. Sabi nga, wow, the best place is the mountain, is the away from the city, you can plan. Doon sa bundok. Bakit? Mayroon, magpe-face mask ka ba doon? Ano? Hindi ka naman problema pupunta sa palengke. Bakit? Mayroon kang kakainin doon. You have nothing to worry, my friend. All that Lazarus family did could have been done by them, even if they had lived in a place some distance away. So, grabe itong ating sitwasyon. For the present, some will be obliged to leverage. Yung mga nangyari daw dito sa Amerika. Kasi American sitting itong pagkasulat. Take note, Ellen G. White is an American woman. So yung mga experience niya, dynamics ng kanyang understanding, she applied right away the impression from the Holy Spirit kung ano yung movement of the closing. Diba? Movement of the closing kasi warning time yan 1844. Ang eschatology from the time of Christ to 1844. From 1798 for our time is apocalyptic na yan. Ang tawag niyan. Time of the end. Kaya sinasabi, and from time to time, larger places will come to their notice, which they will be able to secure at a surprising low price. Tagal na. Mababa lang. Pero ngayon, napakataas na kapatid ng mga presyo. 1909 pa ito kinounsel. Kung sinunod tayo, maraming mga lupa sana mabili na napakamura lang. Ngayon, grabe napakamahal. So masisisi ba natin ang langit? Sino ang naghinder? Sino ang hindi? Kasi ang ating concept, hindi tayo sumusunod kay Kristo, unbelief. Ay hindi pa kasi sinasabi ng misyon. Wala pang sinasabi ang union. Wala pang sinasabi ang division na mapalis na tayo sa syudad. Hindi naman issue ang pag-alis. Ang issue ang paghahanda. Misplaced. Misplaced principle. Wala pa kasi. Hindi pa sinasabi ng aming district leader. Kasi pag sinabi ng presidente daw, mag-country living, offshoot na daw yan. Ngayon, saan tayo naghagilap ng pera ngayon para i-sustain ang movement ngayon ng mission ng ating mga mission and conferences? Hagilap na. Kaya nga ating mga simbahan, hindi tapos. Hindi mga nagkagidlay na. Nagkagidlay. Wala may eksakto. Nagsunod lang untala sa instruction. Grabe. Rich blessings in a natural environment. Magandang sinabi. We see again, rich blessing. Sinabi na ni Ellen G. White, out of the cities, do not consider it a great deprivation. Magpayo bang Panginoon para sa kapahamakan natin? Hindi naman. Susulat Ellen G. White, kailan pa? Granting, 1992 ito na-publish. Kasi 1992 lang ito na-publish ang last the events na libro. Kung sinunod natin at binasa natin yan. So 1992, mura pa ang lupa dyan sa Bagong Taas. Sa Bukidnon. Diyan sa Buda, dito sa Tagaytay, mura pa ang lupa. Diyan sa Antipolo, diyan sa Nueva Vizcaya, mura pa ang mga lupa diyan. Out of the cities, do not consider it a great deprivation. Parang nawalan tayo ng na dito. Na-deprive tayo ng ating mga comfort that you must go into the hills and mountains. But seek for that retirement where you can be alone with God to learn His will and way. Napakasimpleng instruction. Pero alam mo ba sino ang sumunod nito? Ang mga mayayaman sa mundo. Nagugulat ka lang. Ang mga mayayaman may mga lupa na doon sa gitna ng bundok na walang tao. Nagtayo ng mga mansions doon, ng mga swimming pool, ng mga resort sa gitna ng mga bundok. Nalalaking mga mansion doon sa bundok. Saka pa natin, mayroon na palang bahay dito. Ay, huli na tayo, kapatid. Huli na tayo, kapatid. Kaya kahit pa nandoon kayo sa bundok ngayon, yung iba dyan, at hindi nyo napangawakan, yung totoong instruction ni Kristo na sinabi niya sa mountain, sa river at island, ay wala din tayong mapupuntahan. Bakit? Kasi ma-defile, ma-fornicate pa rin tayo. Bakit? Ano bang fornication dyan? Ano ba yung defilement dyan? Fornication shall drink the wine of the wrath
of the fornication, the wrath of God. Drink the wine. Kasi sa Babylon, she made the nation drink of the wine of the wrath of the fornication. Paano ma-fornicate tayo sa health principle? Kasi health reform, third angel's message. Ano yung fornicating principle? Fornicating protocol. Yan. Na pag nasa syudad ka, makasali ka talaga sa movement. Kailangan detalye ha. Makasali ka sa movement. Yan. In a form of livelihood, in a form of noble reaching out. Grabe na ito, kapatid. Sabi ni Joan, I urge our people to make it their life work to seek for spirituality. Kailangan pa na. Isa 1908 pa ito. Christ is at the door. Siyempre, nagsulat siya eh. This is why I say to our people, do not consider it a privation when you are called to leave the cities and move out into the country places. 1908 pa, we will have to move to the country places. Matagal na yan. Ngayon, wala na eh. Hindi na eh. Fleeing time na eh. Here there await rich blessings. May sinabi pala. Nandoon pala naghintay ang mayamang biyaya for those who will grasp them. Oh, grabe kapatid. When we were in the mountain 2 years ago, kasi bumaba lang kami para mag-proclaim. We were literally living in the mountain with my family. Maraming nagsasabi na, siraan na ba kayo ng bait dyan? Pati ang mga non-Adventist doon sa barangay, doon sa baba, sa highway. Huy, hindi kayo bagay doon, matitira dyan. Ba't nandoon kayo ang layo dyan? But there in that mountain, we live graciously with God. So bountiful blessings. The peace of mind. The joy, the laughter that we share. Napakasarap, kapatid. Unexplainable engagement by heaven. Unexplainable. Tanungin mo ang aming mga pamilya, what was the time that you lived so beautifully in life? When we were there on top of the mountain. May sinabi talaga, do not consider privation. Rich blessing. By beholding the scenes of nature, the work of the Creator. Kasi yung itinayo namin doon ay overlooking siya ng 3 probinsya. By studying God's handiwork, imperceptibly, you will be changed into the same image. Grabe. Liit lang natin. Napakalaking bundok. Ganda ng pakiramdam, kapatid, doon. Napakagandang pakiramdam. The cities are filled with temptations. We should plan our work in such a way as to keep our young people as far as possible from this contamination. Question. Who can go against the science of contamination? Who can go against the science of contamination? Alam mo yung makontaminate ka? Diba? Ano ang mga factor na pabago ng isang tao? Even his genetic strength constructions can be affected by the environment he lives. Magugulat ka, wala silang lahi na ganun, pero bakit nagkaganyan siya? Because of the environment. So powerful, my friend. And this is all science and biblical, beloved friends. It is time for our people to take their families from the cities into more retired localities. 1904. Else many of the youth and many also of those older in years will be ensnared and taken by the enemy. Grabe kung sinunod lang sana tayo ang pinakamayaman. Napaka-expensive na ng lupa. From 50 centavos, now 55,000 pesos, 25,000 pesos per square meter ang value ng lupa sa bundok. Yung Tagaytay na yan, grabe. 25,000 pesos per square meter. 15 years ago, piso lang ang per square meter dyan. Pero wala na. Kasi ending na eh. Pinutukan na ng bulkan. There is not one family in 100 who will improve physically. Walang isa sa 100. Ang mabigat na ito. Grabe na ito. Walang isa sa 100. Anong porsyento na ito? Grabe na. Matindi na ito, kapatid.
by residing faith, hope, love, happiness can far better be gained in retired places. So, maraming instructions ang Panginoon. Napakasimple lang ito. Huwag naman na tayo, let us do justice to the instruction. Huwag tayong gagawa ng imbento ng rason. Uy, para to sa gawain sa syudad. Bakit? Hindi ba tayo makagawa ng gawain sa syudad nang nakatira na mayroon tayong pinupuntahan na bundok? Na countryside? Raise your own provision. The Lord desires His people to move into the country. Kailan pa ito? 1902 nga ito eh. Magtanong tayo, kailan ba tayo mag-leave sa city? Kailangan pa ba nating itanong yan? Ngayon sa ating generation? Kailangan pa ba nating itanong kung kailan tayo umalis sa syudad? Oh boy, that's the point na hindi talaga natin naintindihan ang ating pananampalataya. If until now we will ask the same question. Kawawa talaga tayo dyan. Kasi napakatagal ng council yan. Yung movement, take note, movement. Yung law of timing. Yung law of timing ng langit. Yung sinabi ng langit na patindi ng kasamaan sa syudad. Patindi ng kalamidad sa mundo. Anong kakainin mo kung maglindol, kung magkaroon ng bagyo sa syudad? Anong kakainin mo? Where they can settle on the land and raise their own fruit and vegetables. Mayroon na eh. The Lord desires His people na mayroon tayong sarili. And where their children can be brought in direct contact with the works of God in nature. Napakasarap ng experience ng aming mga anak sila nagtanim, nakita nila ang bunga ng kalabasa, bunga ng mga prutas. Grabe. Take your families away from the city is my message. Mensahe talaga ng langit, kapatid. 1902, selected messages. Kaya sabi nga ng mga US agriculturist, if you want to die early, eat vegetables and fruits. Huh? Bakit? Di ba vegetarian dapat tayo ngayon? Bakit mag-counsel sila? Kung tayo gusto mamatay ng maaga, eat vegetables and fruits. The same agriculturist, sinabi ng mga US agriculturist, if you want to live long, plant your own vegetables and fruit. And that was 5 years ago statement of, no, around 15 years ago na analysis ng mga US agriculturists. Pero 1902 pa sinulat ni Ellen G. White, so advanced, na kailangan tayo mag-raise ng ating own provision. Oh, sabi pa ng aking kaibigan, have mercy on us, O Lord. With our unbelief. Again and again, the Lord has instructed that our people are to take their families away from the city into the country where they can raise their own provisions. For in the future, ito na, sinulat nyo ba, 1904 na ito. For in the future, the problem of buying and selling will be very serious one. Ano yung you cannot buy, you cannot sell? Sino ba ang primary na na sinabihan ng you cannot buy? The Bible is primarily intended for His people. Kasi guide natin yan instruction. Kasi darating ang araw na you cannot buy, you cannot sell. So anong gagawin? So may instruction. We should now begin to heed the instruction given us over and over again. Get out of the cities into the rural district, where the houses are not crowded. Alam ko naman kayo na nanonood ngayon ay talagang pinilit na talaga ito ng Panginoon. Ako lamang ay nakipag-usap doon sa mga tao na hindi sumusunod. Pero tayo rin, i-share natin ang tamang katotohanan. Paradigm shifting na ito ngayon. Kasi akala natin ay ngayon pa tayo mag-country living. That's too late, my friend. There's a movement. There's always a season for everything. A time to plant and a time not to plant. Diba? Ecclesiastes. There's always a season. Because the principle of the story of redemption, God has its own timing. So the law of timing in the movement of redemption must be understood by all of us. So mga kapatid, no? Locate institutions. Kaya nga sa sunod-sunod na series na ito, 1909, may vision sila ng White, saan itatag ang mga sanitarium, eskwelahan, publication houses. Talagang doon na pero may mga instruction na lahat. Napaka-advanced ng kanyang instructions for the benefit of God's people.
Kaya nga, doon, tinayo na, mga publication, mga mga sanitarium, schools, saan, may instruction talaga niya. Tapos dito, sinasabi na dito, yung tungkol sa New South Wales, dito naman sa San Francisco, Auckland, di ba may sinasabi dito na nangyari din na may citation din si Ellen G. White, mismo si Ellen G. White naka-experience, kasi time of the year, lahat, maka-experience talaga ng earthquakes, famines, and pestilences. Kasi part yan ng closing time of the end, the mount, the river, and the island. Yung mga mamatay din sa Mount, River, at Island, may sinabi din sa island na blessed are those who die from henceforth. Well, blessed is swerte. Meron din sila. Hindi naman nagpabaya ang Panginoon. Pero sinabi dito, experience ni Ellen G. White na in April 1819, yan, sa April 1819, may nangyari na earthquake, San Francisco. Kung ano nangyari sa San Francisco, mangyayari dito sa iba't ibang mga syudad sa mundo. Grabe. Siyempre, American siya. Sabi niya, sa syudad, the cities are hotbeds of vice, mga bisyo, sugalan. Magugulat nga dito sa Manila Inikutan na ito ng mga puno. Lahat ay mga pasugalan na. Ay, hindi talaga natigil yan kasi siyempre sinabi naman ng Bibliya. In the last days, so as in the days of Lot, eating, drinking, marrying, building. So as in the days of Sodom. Ano yun sa Sodom? Promiscuity, yung mga sexuality, lahat yan ng mga about mga immorality. Nang kumplito na ito, kapatid. Hindi na natin, pag-usapan ba natin yan? Yan naman talaga ang nangyari ngayon. Patindi ng ating mundo. Pamahal na ang mga brutas at gulay. Pawasak na ang mga farms. Bakit? May kasunod pa bang kagandahan? Sa tingin niyo, kapatid, light has been given me, sabi ni Ellen G. White, that the cities will be filled with confusion, violence, and crime. And these things will increase till the end of this earth history. 1902. Violence, confusion, crime. Lahat ito ay mag-increase. Things will increase. Patindi ng patindi. Patindi ng patindi. Patindi ng patindi. Yung may kanta na ganun. Until the end of this earth history. Kaya nga kailangan i-rescue ang kanyang mga anak na nakatira sa mundong ito. Kasi may instruction na nga Kawawa nga ako sa ating kapatid na nagpagawa ng mansion tapos nalindol, namatay tuloy siya sa mansion. Kawawa talaga. The world over, cities are becoming hotbeds of vice. On every hand are the sights and sounds of evil. Everywhere are enticement to sensuality. Ito. Anong ibig ng sensuality? It refers to a condition about sexual lustfulness. Dissipation, same as sensuality. Immorality. Hotbed na talaga ang ating mundo, kapatid. Ang nakagugulat kasi ang sensuality ay parang na siya, yung legal at saka highly respectable na. Parang part na siya ng ating society, yung sensuality. Pati mga bata, pati manunood tayo, lahat ng mga galaw sa TV, sensuality, mga TikTok, sensuality, pati mukha, yung mga actuations nila, dapat sensuality, leading to sexual promiscuity. Grabe na. Wow na wow tayo nito, kapatid, sa ating henerasyon. Judgment coming on the cities. Judgment coming on the cities. Siyempre, yung mga sumusunod sa mga anak ng Diyos, sa Panginoon, judgment nila kasi they are being empowered by His grace to follow and abide in instruction. So, corresponding with it, habang ang kanyang mga anak ay palayo na, makikita din ng mga anak na lumalayo yung distraction sa cities to justify their movement going out. Napakabait ng Panginoon. The moving out, mayroong justification. Tingnan mo, kung hindi kayo umalis, masama kayo dyan.
Judgment upon on the city, coming of the cities. Terrible shocks will come upon the earth, and the lordly palaces erected at great expenses will certainly become heaps of ruins. Grabe. Literally, nangyari yan sa atin. Marami tayong kaibigan, napakagandang mga tahanan, but erected with a great expense will certainly become heaps of ruins. Pagdating ng lindol, heaps of ruins, mga lindol, mga bagyo. Grabe na ito, kapatid. Napaka-advanced naman ito. 1897 pa. When God's restraining hand is removed, the destroyer begins his war. Then in our cities, the greatest calamities will come. So dito natin nakikita yung unbelief. Wala pang sandilo, nandoon na yung unbelief ng mga anak ng Diyos. Tingnan mo yan. Comforted sila na sila ang nag-proclaim ng totoo daw kasi sila ang nag-proclaim ng sandilo. Sila ang nakakaalam na mayroong sandilong darating. Hindi nila alam pala. Hindi na sila sumunod. In our cities, the greatest calamities will come. Bakit? Kasi yung calamities na yan, yun ang maging dahilan. Yan ang maging basis, legitimate, moral basis, political basis, political, moral, ethical, legal basis ng institutions of the world to accuse the remnant na kayo ang dahilan bakit patindi ng patindi ang calamities na ito sa mundo. Wala, grabe. Kaya i-declare nila ang death decree. Kasi simple lang, religious na rin sila ngayon, ecumenical na eh. So manalangin talaga sila. Kaya nga, mayroon na silang, tinitrain na tayo ng mga prayer formatting. So makapagsabi talaga sila, oh, marami kaming kasamaan na nasa inyong simbahan. Kasama namin sa prayer. Tingnan mo ang mga prayer format ninyo, pareho sa amin. So isahin na natin ito. Sama-sama na tayo sa isang araw, manalangin. Para matigil na itong mga kabahong, kung anong mga kalamidad, iyak ng ating mga pati sila, mga general, kung ano, kung sinong mga ano, napuno ng mga sakit na ano. Kapatid. Normal, basic, na mayroong justification ng isang juridical law, batas. Mayroong basis yan. Hindi yung iniisip na, i-declare na laga kasi si Biden na ang presidente. I-declare na ngayon ang sandilo. Ano na kayo, mag-i-declare na ang sandilo. Sandilo? Hindi naintindihan ang sulat ni Sister White. Hindi nyo naintindihan ang sulat, ang Bibliya, ang Mount River at Island. Kaya nga, pag wala talaga tayong Mount River, MRI, mahulog talaga tayo sa conspirituality. One world government. One word. Parang parehas na ano, no? You cannot buy, you cannot sell. Kasi Illuminati, 666, ang mahal. I-control nila. Grabe. Parang tama, pero hindi yan ang sinabi ng Panginoon, kapatid. Naawa na kayo sa inyong kaluluwa. You pray because that is not the way God is telling us to happen. Partly, yung kanyo, may mga symbols ba? Kasi imitation ba? Imitation, siyempre, angel of light siya eh. Saka, I will be like the Most High. Gagayahin niya yung narrative. The Lord gives warning to the inhabitants of the earth, as in the Chicago fire and the fires in Melbourne, London, and the city of New York. At siyempre, ano pa yan? Kailan 1887, siyempre mga fire. Pero sabi na, pati hindi increase ba? Mag-increase. Siyempre, ang fire sa Melbourne, nag-increase na long last month, di ba? Walang tigil na sunog yan. Sa Amerika, walang tigil na sunog. Di ba? Walang tigil eh. Science will stand. Truth stands by itself. Ano bang sinasabi dito, kapatid? The end is near. And every city is to be turned upside down. Grabe. Every city. Pag siyang word na every city, huwag na natin salungatin yan na mag-justify pa tayo. Every city is to be turned upside down every way. And there will be confusion in every city. So maraming confusion, siyempre maraming issue, political, economic, lahat na yan. Siyempre nandoon na yung mga natural calamities, kaya nga may mga budget, may mga disaster preparedness,
Yung mga, kumpleto, di ba? Sa atin nga ngayong araw na to, ilan ang na-release, na-approve, billion para sa mga, yung mga nagtamaan ng kalamidad. How can our nation survive? How can each nation survive? Paano ang lahat ng bansa makasurvive? Kung magsunod-sunod ang kalamidad. Paano kung may isang virus na mabilis kumitil at sabayan ng lindol? Saan tayo pupunta? Sa evacuation center. Pagdating sa evacuation center, magkahawaan doon. Sa tingin nyo kaya, is that life? Something must be done. Yun ang kanilang reality. Something. Human ba? We have to see our humanity. Hahanap talaga sila ng rason. Hahanap ng solusyon. Human being will find solutions. Kasi lahat apektado eh. Sa tingin nyo kaya, yung iniisip nyong mga Illuminati, exempted sila sa Exempted sila sa calamities? Kasi ang iniisip ninyong mga conspirituality na sila ang nagawa ng lindol, sila ang nagawa ng pandemic. Sa tingin kasi sila nagawa, so hindi sila bahagi ng sinasabi ng Bibliya na ang lahat, mga hindi sumusunod. Nakita nyo naman na sila ang mga evildoers kaya. So kung evildoer, hindi para sila walang course sa kanila na i-withdraw na ng Panginoon ang kanyang grasya. Hindi sila makasapin ng mga patay. Hindi ganun ang Bibliya, kapatid, at ang story of redemption. Pero 95% ng mga sabadista sa buong mundo, hindi lang Pilipino, mga Amerikano, mga taga kung saan sa bansa, ay napako sa tinatawag na conspirituality. Grabe! Parang itong mga elite, reptilian elite ay exempted sa curse ng wrath of the Lamb. Kasi sila ang mga initiator ng mga kalamidad, ng mga pestilences. Sila ang nagawa ng pestilences. So hindi sila matatamaan. Nileksyon na nga tayo ngayon. Di ba? Si Ben Carson nga na COVID. Si Baxter nga na matay dahil sa COVID. Hindi naniwala na may COVID kasi pandemic daw. Please, my beloved friends. Mga kaibigan ko talaga ito. Hindi ko alam kung paano ma-rescue ito, yung kaibigan ko sa Canada, sa Amerika. Sabagay, binibigyan ko naman sila ng There will be confusion in every city. Everything that can be shaken is to be shaken, and we do not know what will come next. We do not know. The judgments will be according to the wickedness of the people and the light of truth that they have had. So mayroong, kapatid, no? The judgment will be according to the wickedness of the people and the light of the truth. Ang ganda nito, kapatid, ha? Every way, every city. Oh, that God's people and a sense of the impending destruction of thousands of cities now almost given to idolatry. Ano ang basis? Siyempre, given to idolatry. Sino nagsabi? Si Bible din. She made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. All nations. So talagang subjected for destructions. Kaya ngayon, the big one sa Pilipinas, the big one sa California, the big one sa Europe. Bakit ganun ang lingwahe ng science of the world? And the political world is preparing for this big one. And this is a serious. Multi-million dollar had been spent in preparation for the coming big one. Wala na, kapatid. Napakataas na ang antas ng unbelief na until the power of God's grace ay ating hilingin at hingi tayo ng awa in the mercy seat, in the throne of His grace. Nahihirapan na, kapatid. Nahihirapan. Especially the Seventh-day Adventists. The time is near when large cities will be swept away and all should be warned of this coming judgment. Grabe, grabing statement, Ellen G. White. Not 1 in 20. So 95% in the church book are not ready to live to meet Christ at the clouds. Basahin nyo yan. Paano natin isalungat yan? So catastrophe folk buildings will become ashes. Ito na, ay common naman ito natin nakikita. Mga fireproof, kahit fireproof, susunog, lahat yan. Ngayon meron nga akong highlight yan, di ba? The last 2009 ba yun? 9/11, di ba?
Na sa Amerika, kayo dyan sa Amerika, Sister James, Raisa, kayo dyan, LG Estaya, kayo dyan sa Amerika, Pastor AP, talagang ang tungkulin na pag-proclaim ba, no? Kasi alam naman natin na God is gathering His people. Kaya nga, ang ating ngayong pag-uusap ay para ma-proclaim natin. Hindi yung tayo nag-uusap para tayo'y mabiktima ng kalamidad. No? Wala na yan sa dictionary ng mga anak ng Diyos. Kasi ang dictionary ng mga anak ng Diyos, who follows the Lamb wheresoever He goeth. Amen! Amen kayo yan, kapatid. Have the comfort that we are the generation. We are the people by the grace of Christ. Sinasabi nga dito, yung sa New York, mga flattering monument, yung pinakataas. Grabe, tumataas na mga building, pero yan, New York City. God has not executed His wrath without mercy. His hand is stretched out still. His message must be given in greater in New York. The people must be shown how it... Kasi Ted Wilson, greater New York. Anyway, we will be sending him this present the MRI sa pamagitan ninyo dyan sa Amerika. Kaya kayo dyan sa New York, malaki ang mga ninyo dyan, privilege to share. The people must be shown how it is possible for God, by a touch of His hand, to destroy the property that they have gathered together against the last great day. Siyempre yan, outright naman na denial yan ng coming of Jesus by construction. Diba? Outright denial yan eh. Hindi naman dahil na inopose mo ang Sabado, Sunday Lord. Maraming paraan na inopose natin ang salita ng Panginoon. Sabi, I have no light in particular in regards to what is coming on New York. Sabi ni Elijah, only that I know that one day the great buildings there will be thrown down by the turning and overturning of God's power. Death will come in all places. This is why I am so anxious for our cities to be warned. Grabe, 1906, nag-warning si Ellen G. White. Ano pang sinabi niya? On one occasion, isang okasyon nga, when in New York City, I was in a night session, called upon to behold buildings, rising story after story, towards heaven. These buildings were warranted to be fireproof, and they were erected to glorify their owners and builders. Di ba? Sign of greatness yan eh. The scene, ang pananaon, ang mga pangitain na nakikita niya, that next passed before me. Nakita talaga ni Sister White. Huwag na tayong mag-doubt nito kasi yun ang nakita niya eh. Sa ating nakitang basahin, was an alarm of fire. Men looked at the lofty and supposedly fireproof building and said, they are perfectly safe. But these buildings were consumed as if made of pitch. Grabe. The fire engines could do nothing to stay the destruction. The firemen were unable to operate the engines. Kaya sinabi nga ni George L. kanina, hindi niya alam ang susunod. Kasi hindi niya alam na ang mangyari pala noon ay baka hindi niya nakita na eroplano pala ang babangga doon. The fire were unable to operate the engines. Grabe, no? Yung nangyari sa New York, kapatid. Kaya ito, binigyan na tayo ng namalinaw na lingwahe at larawan, the narrative of this movement of planet Earth, the evilness, the iniquity around, surrounds, the dissipation, no? Ano pa yung mga termino na dinescribe, corresponded with these earthquakes and calamities. Siyempre, wrath of the Lamb yan eh. Unbelief. Sinalungat mo ang Lamb, ang Creator. So because of this, kapatid, na mga kaganapan, 1909, 1902 pa ito. At sinabi naman, it will increase. Nagkamali ba si Al Gore at ang science ngayon? Nagkamali ba tayo ngayong gabi na naging global na ang pandemic? Because we have the basis that it increases. And it will become all around the world. And all cities. Tapos sabihin natin ay walang sinasabi ang Bibliya. Walang sinasabi. You watch in the Facebook or in the YouTube the series of what Christ
Christ's closing prescription, my beloved friends. What a joy to behold that Christ loves us so much, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him, who believeth in Him, His birth, His life, His death and resurrection, and His final instruction, closing instruction to us, this generation. Siya mismo ang bumaba doon sa river ng Olay at Radical, doon sa Mount of Olive at sa island. Siya mismo physical, sapagkat ang physical niyang mga sinasabi ay yan ang physical na mangyayari. Makikita natin sa dalawa nating mata. Tayo mismo ang ma-engage nito, kapatid, sapagkat tayo rin ang pinili para mag-proclaim ng warning sa pamamagitan ng pagpagaling nga ng ating blindness. Ang pagmasuot natin ang paghahanda, the raiment, the white raiment of preparation, and makita natin sa ating mata the movement of the controversy. Kaya nga, the third angel's message is in verity. Bakit verity? Yan ang pinakamalinaw, kapatid. Yan ang pinakamalinaw, hindi vegetarianism, kapatid. Hindi yung pag-atake ng mga leaders, kapatid. What we need now is simply to engage the love of Jesus Christ and His mercy and His grace unto us. Health reform talks about the movement of the Holy Spirit in principle, my friend. In principle. What is the principle of health reform? Nutrition. So you cannot be deceived by the healing protocols na kung ano-ano lang ang kinakain, ini-intake. Ito, kumpleto ito. Ano ito lahat ng mga prutas, ginaling ito lahat. Sabi ko, wala na tayong digestive process. Lahat ay liquefied na. Liquefied na, para lang yan sa mga di makanguya, kapatid. Kasi knowledge. We need the knowledge of Jesus Christ. So bukas na gabi, ang topic natin sandilo. Sandilo. Meron na tayong basis dito na the whole world. The whole world ba? Na yun ang mangyari sa planet Earth. Sipin mo, baliktarin, calamities, lahat pa, distractions. So bukas, by the power of His grace, we can be radically connected to the true message of Jesus Christ. Remember, my beloved friends, tonight, Satan transformed as an angel of light. He's been delivering the narrative of the conspirituality. He's been doing the saving act by giving, lahat, ginawa na niya. Para maditor lang tayo, kapatid. Hanggang sa mapanghawakan na natin ang mga doktrina na hindi na sa Panginoon. Nagkukulintas na tayo, nagpupursiras na tayo, umiinom na tayo ng mga sumusunod na tayo sa itinuro ng mundo, na sa pag-inom ng mga binibinta na hindi na tayo maka-exercise ng ating pananampalataya sa simple instructions of the New Start. How many of us have exposed our body to the sunlight, the vitamin D3? Bukas, pag-aralan natin yan, kapatid, in short time. Shall we bow our heads for prayer, my beloved friends? Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang may-ari ng aming hiram na buhay. Ang Diyos na naghatid sa amin sa panahon na kung saan aming maramdaman at aming makikita ang kaganapan na iyong binibigkas 2,000 years ago. 2,500 years ago at the river Olay and Radical. These are the headlines of today, but these are the news of yesterday. What a joy to behold that by your grace, we can be reconnected and we can engage our life in the reformation that God wanted us to live. The true health reform, the true reformation. Reformation means reorganization, a change of ideas, a change of theories, a change of practices. And I pray, Lord, for our friends around who are still into the bondage
of this narrative of the enemy. We've been distributing Sunday law books. We've been distributing about the messages of these YouTube channels around. Give them dreams and vision, O Lord. Have mercy on my friends. Bigyan sila ng panaginip that they can come into the Word to read the Bible and the spirit of prophecy. And pray that you will possess them. Thank you for all the rest of us. And those who pass by, give them dreams and visions that they will view and watch this presentation again. Because all we know, Lord, that this is your last warning to their lives. Thank you for providing us this knowledge. Thank you, Lord Holy Spirit, for your mercy and for your power that you have manifested to us tonight, and for keeping us safe, sustaining us with your grace until tomorrow evening as we continue to study your word. In Christ's name we pray. Amen. So sa pangalan ng ating Panginoon sa kanyang gawain sa pag-proclaim, so we can be radically reconnected by the power of His grace, so we can have eternal life. Eternity Broadcasting Services broadcasting here in Imus, Baljo, with a radical reconnection to the power of God's grace around the world. There in America, Sister Riza, Pastor Epi, and the rest of the group. And Brother in Europe, King Raf, the rest of us will enjoy the presence of the Holy Spirit and His power to protect and preserve us. See you tomorrow evening at the same time. God bless us. We love you all in the name of the Lord. Oh, the marketplace is empty. No more traffics in the streets. All the bitter stools are silent. No more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labors. In the courtroom, no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming. The king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see.